maibabahagi ko lang dito ay dahil marami nang nagtatanong, no, si Dibs, tumawag na siya, kung ano yung tingin namin sa nangyaring meeting sa Malacanang kamakailan, no, noong March 4. Nagsimula ito, I think, around 6:30. Ang original na time is 5 p.m. Pero na-late, as usual, na-late ang President, so 6:30, then natapos siya, mga 10 plus, 10:30. Nakalabas na kami ng Malacanang, mga 11. So, yung general output sa nangyaring meeting with the President, masasabi ko na ito ay isang progress. Progress in a sense na may mga nabuksan na pag-usapan na sa mga nakalipas ay hindi na pag-uusapan. Lalong-lalo na nakasama yung Presidente. Halos lahat ng mga major issues regarding the rehabilitation of Marawi ay doon nakapokus ang discussion na yung mga concern ng mga IDPs maliban sa ilan, kasi yung discussion, ang nasundan ng discussion ay yung tanong ng Presidente kung bakit na-delay yung Marawi Rehab at saan nagkamali. So yun ang naging direction ng discussion ng meeting. So isa sa mga nakita ko doon sa mga panawagan namin, for example, yung meeting naman, naging open siya, kasi sinabi, ang opening statement ng President, kung kasama sa opening statement niya, sabi niya, tatapusin natin ngayong gabi ang usapin sa Marawi. So wala nang mangyayaring pag-uusap after nito, sabi niya. So ngayong gabi, lahat ng issue sa Marawi pag-usapan natin. Pero mapag-ganun pa man, hindi natin nakuha na i-cover lahat ng issues like yung sa mga human rights, yung missing and dead, at saka yung mga lootings. Isa sa naging mainit na discussion doon ay yung panawagan ng majority ng present doon na IDPs, CSOs, Maranaos na yung unconditional return. Majority ng umattend doon ay uniform ang panawagan na unconditional return kahit walang tubig, walang ilaw. Sa una ay medyo pumayag ang Presidente, kamakailan, pero pag binubulungan siya ni Secretary de Rosario, pinapatay na yung mic, sila lang nag-usap, biglang magsasabi naman si Duterte na bigyan nyo na ako ng konting oras, sabi niya, na may install yung mga basic facilities. Yun ang palagi nila paulit-ulit na sinasagot niya. Every time lahat ng tumatayo, ang panawagan nila ay yung unconditional return, kahit walang tubig, walang ilaw. So, yun ang isa sa mga major at hot topic na medyo naging mainit kasi pabalik-balik na issue. Doon sa tanong ni Presidente kung saan nagkamali at kung anong problema, so lumalabas na may depekto mismo sa task force ng Marawi. Nung binusisi at tinignan yung problema, ang problema mismo ang Presidente ay involved. Dahil yung, for example, sa pa-delay ng pag-release ng pera, sa kanila nang galing yung problema kasi kasama sa pumipirma ang Office of the President. Ganito kasi yung setup ng TFPM, no? Yung implementing agency, magsasubmit ng program sa OCD, sa DND. Yung OCD, i-forward nila sa Office of the President for approval from OP, then DBM, bago ma-release sa implementing agencies. So, ang nagka-problema nito, itong 2019, kaya walang na-release na budget na ibalik yung billions na pera dahil sa mayroong provision sa GAA, General Appropriation Act, na lahat ng infrastructure na gagawin sa Marawi City ay sa DPWH mahuhulog. So ang problema, ang dinisign ng TFBM ay hindi DPWH ang mag-handle, like for example, ang kalsada, or network sa NHA. So, ibang agency ang humawak sa supposed to be na DPWH. So, nung inulog yung pera, ni-release, sa DPWH ni-release. Pero ang nag-request, NHA or ibang agency. Pero hindi pwede ma-download sa kanila dahil sa provision sa GAA na hindi pwedeng i-download sa ibang agency. Pero sabi nila, ngayong 2020, naayos na nila na yung pagdating sa pondo ay pwede nang idiretso sa kahit hindi
DPWH. So yun ang sinabi natin sa Presidente na isa sa nakita natin problema dito, yung setup na ginawa ng TFDM ay hindi rin nasusunod. Gumawa nga ng mga subcommittees, pero pagdating sa implementation, iba ang gumawa. Ginawa natin halimbawa yung debris management na nung una ay ito ay sa DNR. Pero nung pag-implement ay napunta sa NHA. Kung tutuusin, ang DNR mas maliit yung budgetary requirements nila. Pagdating sa NHA, naging 2 billion, 100 million, naging 2 billion. So, sinabi natin sa Presidente yung totoo, ang nakikita natin problema dito ay dahil yung mga agency ay naghahawakan, ay nag-agawan. Yung ibang agency, pinapasukan nila yung mandate ng ibang agency para sila yung makahawak ng pera. Kasi may mga contractor sila. So nagsisiraan sila sa taas. Yung may nagbo-block dyan sa taas sila kasi gusto ng ibang agency, silang mag-implement until such time na dumating sa punto na wala ng oras dahil dun sa bawat agency itong gustong mag-implement. So anyway, nasabi natin yung Presidente, bahala na siya mag-interpret. So sinabi, pinasinungalingan na din natin yung sinabi ni Del Rosario na 40,000 lang yung affected residents ng main affected areas according sa report niya. So kasi dala-dala natin mismo yung BMCRRP plan na nakalagay dito ang affected na tao sa main affected areas 127,309. So in-explain din natin yung rason kung bakit siya lumiit after nung mag-biometric. Kasi sabi ko naman, Mr. President, after almost 2 years saka ka nag-biometric, wala na yung mga tao kung saan-saan na sila napunta sa Batani, sa Paris. So yung iba wala nang pamasahe para magdalhin yung buong pamilya para mag-biometric. Kasi yung biometric, hindi lang ikaw. Pati yung anak mo, kailangan mag-biometric. Pati mga baby, kailangan mag-biometric. So, walang pamasahe yung iba at ito ay pinatutuhanan ng mga taga-Baclaran na present during the meeting ng mga tao ni Bongo na sila mismo ay lumapit kay Bongo para humingi ng pamasahe pang-biometric. So, lahat ng sinabi natin doon ay hindi naman nakapagsalita si De Rosario, hindi naman siya naka-kontra. So, yun, tinanong tayo ng Presidente kung ano yung magandang solusyon nung nakita natin. So, sabi natin sa kanila, tulad ng ginawa mo sa Boracay at saka Manila Bay, na isa o dalawang agency lang ang hahawak sa Marawi. Para isang agency lang ang ituturo. Pag pumalpak, isang agency lang yung ituturo natin. Kaysa maraming agency na pagdating ngayon sa kapalpakan, nagtuturuan kung sino yung dapat na i-play. So, nag-text si Secretary Galvez kay Bongo while during the conversation, sabi niya, the next ni Bongo, pinabasa niya kay Duterte, binasa ni Duterte, sabi ni Secretary Galvez daw sa text, let the DPWH handle the road networks and let the NHA handle the settlement area. So, tinanong ni Duterte ang DPWH kung kaya nila. So, nag-report ang DPWH kasi ang hawak ng DP is yung outside MAA. Itong 72 barangays, sila yung nag-implement ng projects. Pagdating sa loob, sabi nila, hindi kami kasali dyan. Yung NHA, yung gumawa ng reside dyan. Pero sabi na, kung kami ang mag-implement dyan, aabutin kami ng 2 years bago namin matapos lahat. Kasi yun ang master plan nila. Sabi ni Mr. President, hindi ko kaya yan kasi mamamatay na ako. Hindi ko aabutan yung 2 years na yan. So, kung bumalik na naman kay Di Rosario, yung plano nila, sabi ni Di Rosario, 24 months. Hindi na siya sabi ko, anong kaiba ng 24 months sa 2 years? So, anyway, parang ang nangyari doon, isa sa mga compromise ng naging solusyon doon, for example, sa pag-release ng budget, ay isa lang ang hahawak na agency. Meaning, isa lang ang approval, isa lang ang mag-release. So, ang nangyari, ang nag-volunteer mismo ay ang Secretary ng Department of Budget and Management, si Secretary Wendell Abisado. Sabi na siya na, from DBM ay mag-diretso na i-download or mag-issue siya ng SARO sa implementing agency. Sabi ni Duterte, kung pwede, maglagay ka ng table dun sa isang table para lang sa Marawi, para ang gagawin lang ay release ng pera. Yun ang sabi ni Duterte, sarap ako dyan para mabilis daw yung rehab. Pero alam naman natin yung mga proseso. Pero lumabas ngayon sa news na hindi na mention doon
Pero sinabi nila na point person daw si Secretary De Rosario, but it was never discussed during the meeting kung ano yung rule ni Secretary De Rosario. In fact, hindi na mention doon na pag-usapan kung as is pa rin ang TFBM. Pero the fact na sinabi ni President na siya na ang magsusupervise sa Marawi with the pronouncement na every month pupunta siya sa Marawi. Yan ang aabangan natin at yan din ang pinanghawakan namin na sisingilin natin sa Pangulo yung pangako niya na every month siya na mismo ang titingin sa Marawi. So ang personal interpretation ko doon ay parang na-dissolve na rin ang Task Force Bangon Marawi. Ganun din sa budget nung nawala na yung process dahil isang DBM na lang. So ibig sabihin lahat ng structure ng TFBM ay na-dissolve na. So may bago na ngayong aparatus. Pero kung may order o wala, yun ang hindi natin alam. Basta ang importante, yun ang mahalagang napag-usapan doon. Kung ano sasabihin nila na mas na-promote daw si De Rosario kasi nabigyan siya ng bagong assignment as point person. Ever since naman siya ang point person eh. Siya ang nagpa-follow up sa mga budget kahit saan. So yung rule na yan na point person, rule na niya yan dati. So hindi ko lang alam, pinaganda lang ng... Kasi nakita ko yung press statement, pinaganda ng office niya eh. DHS yung galing yung statement. Isa sa mga sinyalis na may problema kay De Rosario ay supposed to be nung March 5 ay i-confirm sana siya, no? Morning. Pero na-postpone, March 11. Now, narinig natin ngayon, i-confirm nila na na-postpone na naman for May 2 months from now. So, ibig sabihin, kung dinidelay yan ng CA, meron silang hinahanap na bakit hindi siya agad-agad i-confirm kung walang problema sa kanya. So, sa mga statement ng mga senators, si Senator Bongo Bato ay lahat ng pumunta sa Marawi, lahat ng sinabi nila ay medyo pagpuna sa kapalpakan ng Task Force Bangon Marawi. Wala akong nakita na nagsalita doon o narinig na ino-congratulate nila si Ivan. The President himself, alam nila mismo na pumalpak sila. So, yun ang nagkaroon ng meeting para tingnan yung solusyon. So, sa amin, yung aming mga panawagan at ito ay nagsasalita din yung mga kasama ko ay ganun pa rin. Hindi pa rin nagbabago. Although matatawag natin na yung nangyaring meeting ay isang progress dahil matagal na natin hiningi yun na makaharap natin ng Presidente. Pero yung mga issues ay bitin pa rin like yung unconditional pagbabalik. Hindi pa rin malinaw kung anong ibig sabihin ng Presidente na bigyan nyo kami ng konting oras. Pero ang malinaw, gusto niyang unahin yung mga basic facilities, ilaw, tubig, kalsada. Sabi niya, at saka na yung mga basketball court, unahin muna natin yung basic facilities para makabalik na yung mga tao. So, ang year, hindi natin alam yun kung kailan natatapos yun. Yung sa military, kasi itong naging lumabas itong news, hindi kami ang nag-raise noon. Si President Duterte mismo, at nung patapos na yung meeting, siya mismo nag-raise. Sabi niya, hindi ko talaga pwedeng kwanto. Ibibigay ko na yung mga lupa, military reservation, pero yung military camp ay hindi pwede. Hindi naman ito sabi niya against sa mga Maranao, against lang ito sa mga terorista. Pero, nung nagsalita na yung isa sa mga may-ari ng lupa na nandun din si Nuruddin Lukman, ay medyo bumuelo din ng Presidente hanggat sa dumating sa punto na sabi ni President, tapusin muna natin ang pag-rebuild sa main affected areas saka yung kampo. Tapos pinilit ulit ni Nuruddin Lukman na gusto niyang mag-decide ang President kung sino ang susundin ko, ikaw o yung gusto ng mga tao na sa Lanao na ayaw nila ng kampo. So bigyan mo ako nun. So dumating sa punto na sabi ni President na pag-usapan natin sa inyo. Let's start. So ibig sabihin, yung news na binigyan nila na press statement, kung pagbabasihan sa actual na meeting, hindi yun conclusive. Kasi nagsabi na si President na later na pag-usapan yung military camp. So ito yung mga kasama ko pag may dagdag sila. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good afternoon. I am Abdul Hamidul Attar, presenting the traditional leadership structures of Marawi City and Marawi.
working also in the civil society organization. Unang-una po ay it was so very disappointing dun sa result ng pag-usap sa Malacanang. Because we have to remember na 2 months from now, almost 2 months from now, ay pang-apat na Ramadan that we have been deprived. Ramadan is a fasting. That we have been deprived for our right na magkaroon ng pagsasalo yung pamilya sa aming mga tahanan sa Ground Zero. Almost 3 years na yung mga pamilya namin ay nagkawatak at every Ramadan dapat kami ay nagkakasalo-salo. And this coming Ramadan, almost 2 months from now, ay dapat ay nandun kami sa aming mga tahanan sa Ground Zero. Very disappointing dahil October 17, 2017, the same statement of President Duterte after he shoutly declared that Marawi was formally liberated from the multi-ISIS group, inspired ISIS group, shouting that after the liberation, he want to push the fastract rehabilitation of Marawi. But almost 3 years from the Marawi liberation, the same statement yung sinasabi ni Duterte na kailangan ma-fast-track yung rehabilitation. Very disappointing dahil pananaw ko ay may accountability. Hindi pwede na sasabihin natin nagkaroon ng problema ang task force, may delay, may mga problema sa layer of bureaucracy, subalit walang accountability doon sa mga individual na naging sanhi doon sa pagbagal ng rehabilitation sa Marawi. If you have to take note nung na-stop or very gradual o nagkaroon ng problema yung water system sa Manila, napaka-tende yung action ni President na lahat ng mga malalaking kumpanya sa Maynila ay magkakaroon na sila ng sanction from the government dahil yung tubig nila ay nagkaroon ng mga problema. Pero sa Marawi, almost 3 years na delay ay just there's a matter of delay. Okay lang na na-delay. Anyway, tingnan natin. Ibig ko sabihin, ang mga tao sa Marawi, me as an IDP and my family and all the community in Marawi are asking accountability. Kung may mga delay man ito, sino ang naging responsible at kung may responsibility dito ay dapat po ay managot sa ating batas. Dahil hindi pinag-usapan dito ay just a property. Kung hindi pinag-usapan dito yung buhay, trauma ng mga tao na victim sa tinatawag natin na Marawi siege. Maraming mga diskusyon ang pinag-usapan sa Manila, subalit ang pinag-usapan dito doon sa ating pakikinig ay rehabilitation on physical aspect. But we have to take note that the impact of Marawi City is not only for the damage of physical property, but also the traumatic, psychological, and healing process. Hindi pinag-usapan dito yung tinatawag natin na hanggang ngayon ay naninirahan pa rin yung mga hundreds na families sa kanilang mga evacuation site. Na everyday walang sanitary facilities, everyday yung mga may sakit sa kanila ay naghihirap, everyday ay nag-ask sila sa government doon sa ano yung dapat nilang gawin na ang palagay nila ay nakalimutan sila. Hindi dito, pinag-usapan dito yung looting na until now, hindi pwede na sasabihin natin physical damages na hindi pwede yung mga issue ng looting. Na itong mga gold na na-confiscate ng military, saan ba ito? Sino ba sila? Anong status ng mga sundalo na kumuha dito? We believe that there are military heroes, but we also believe that there are military looters. Sino yung mga military looters na allegedly ay kumuha dun sa mga property ng mga Maranao na i-document natin? Thousands of documentation submitted doon sa Human Rights Office sa provincial government. At sa atin ay nasabit sa atin ay almost more than 1,000 cases of looting. May pag-usap na illegal demolition. Until now ay nagkaroon ng mga trauma pag napakasakit sa loob ng mga at least 70 homeowners, 30 dito ay na-confirm na hindi sila nagbigay ng mga tinatawag natin na waiver na sinira yung mga bahay nila na partially damaged. Ito ba ay dahil napatalsik yung tinatawag natin na FINMAT ay okay lang? Walang accountability doon sa local government units, walang accountability doon sa National Housing
authority at saka ibang agency, lalo na ang task force Bangon Marawi, ang pinakamasakit dito ay pinag-usapan nila sa Manila, hindi nila pinag-usapan yung meeting process, paano makabangon dito mga namatay na mga dead and missing people. Last May 23, 2018, pumunta yung mga civil society sa Macbara, at least 300 individual accordingly na nakalibing doon, pero yung lahat ng mga marking nila ay napuna or nawala na dahil basta lang inilibing doon yung mga tao na namatay. So itong pamilya na to, nakakausap natin yung iba sa kanila, ay umiiyak araw-araw, nagkaroon sila ng trauma. Ano yung justisya na dapat nila mahingi sa ating gobyerno? Because the government is responsible or obliged and responsible to protect the people and their property before the siege. At hindi na protektahan yung buhay nila, kailangan may corresponding transitional justice na maipaliwanag sa mga tao, the right to inform, the right to reparation, and so on and so forth. So, hindi ito pinag-usapan sa Manila. Pinag-usapan lang yung mga infrastructure project. Pero yung emotional at saka healing process ng mga tao ay hindi ito pinag-usapan. That supposedly that the government should have to create a commission or should have to create a department na magkikater doon sa mga emosyon ng mga tao. Yung mga justisya o social justice na nawala sa mga tao dahil sa tinatawag natin na Marawi siege. Finally, pinakamasakit na disappointed ako, personally at saka ibang mga civil society organization. For almost 3 years, or roughly 3 years after May 23, 2017, there was no discussion in Malacanang to investigate about what happened in Marawi, to investigate, to conduct an investigation, because we are Muslim and this state are classified as a second-class citizen. At tinulungan yung mga tao na walang mga technical na kinuha sa kanila. Pero dito sa Marawi siege ay lahat ng mga requirement na kinuha. I don't know, hindi ko maintindihan bakit ito nangyayari sa mga constituent natin sa Marawi. So ito po yung mga remarks o impression natin doon sa nangyayari sa dialogue sa Manila.